mamaya magkakati kami ni Bal dyan. Ito naman, pasakot na. Walang giling man, oh. Ayun ang mga idol, papunta kami ng Barangay Payas. Mamimigay ng pasubo. Ayan. Video mo yung daan. Ayan. Ayos ba? Malinaw ba? Malinaw. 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 Yan. Gumagawa tayo ng kabanan. Sana wag pang umulan. Santa Barbara. Ni man si Madam. Yun. Daan-daan pa dun. Ayan. Picture mo, Marvin. Magano. Okay. Ayos. Ito na, malapit na tayo. Kahit na. Yan naman tayo pasok. Sa Payas. Maingay na tong sasakyan ni. Doon sa pupunta natin, maraming tao doon, ban. Dito si Ma'am Kinyay, si Ma'am Rachel Tikman. Tikman. Mamaya punta natin.
minuto lang marbinta. 5:30. Ah. Ayan na, dumadami na yung tao. Ganda, nakakalakad na sila, lumalabas sila. Papay Lara. Ang Papay na. Makakatalos ka may Pangasinan Banwa. Man, hanggang sila na. Ay, Pangasinan Banwa. Jakin dia may no unyarang ngarap. May amel ito. Okay na. Ani naman ni. Amel. Ano bali? Oleh na akin tayo diyan. Tapos ka lang, Brad. Ano ng Brad? Hindi mo na rin amoy ni. Hindi ka ba itan? Sa bali-bali ako. Uukot ko. Meron mga rin. Marami kinabunday. Nakakapasalaw. Ayun, dito. Pura dyan. Mali. Talapos lang kayo. Talapos pala yung kinamo. Diyan may customer. Stopping ko muna. Jeep. Oo. Ay, ano pa ba? Ang tuloy nga rin po yung nakagarita dati dyan, si Joanna. Ayun. Kasi Ma'am Joanna tuloy. Ay, sa patay ka sila. So kaano-ano mo si Ma'am Peter. si Ma'am Joanna? Ano? Pamangkin na kasama. Kayo nang tumitira dito. Hindi kasi noon, diba, may store sila. Customer ko sila lahat. Kailang sana mamimigay kami ng migration ko na paso. At saka bigyan mo isa ganunin nyo lang tapos magpa-picture lang tayo. Doon ka ba? Para makuha tayo sa sige, halika niya. Ito, sama ka. Sama tayo. Okay lang. Ayun, thank you ma'am. Ma'am, kung sakali mo ma'am, pwede kami sumama. Ay, pero Pangasinan kayo. Hindi. Noon kasi nung kami store pa to, maraming tao dito. Di ba nasa na yung mga traffic? Oo, kasi ito yung mag-deliver kami dito. Maraming ka na rito. Yung mga lalaki ko na morning kay Dad mo. Sige po ma'am, thank you. Ito yung customer si Ma'am Joanna. Okay. Hindi ko sa. Oh, nagapulot si Joanna. Gala magkakarita ako. Bibili ko ang kampal. Ay, magtatrabaho lang. Ay, wala. Boss, din siya. Nabili lang. Manakit kami pa dyan. Nabili ko yung katorto. Sana yun. Anto kasi available niya dito. Mga Sabado. Simpa. Mga nangarang bagay.
Sabi rin ang vlog. Hindi. May tayo mama. Ano si Ma'am Joanna? Customer ko. Store naman. Store niyo ba yan? Ayun. Yan, magpa-picture lang tayo. Ganunin niyo lang. Ma'am, ganunin mo ma'am. Picture lang tayo. Hindi namin iyan yan. Ayun, thank you ma'am. Tapos si Ma'am Ay. Ma'am. Ayun ma'am, mamimigay ako ma'am ng patugo. Oy, wala laro na. Ito yung mga bistoryo yan. Ingat yan, manay. Ayan. Ay. Ang sinin mo ito. Paano rin basa-basa niyo? Si... Madam. Ayun, sige. Nasabang mo mga eh. Hindi sarap itong... Oo, ma'am. Kasama na nililiburan pa yung mga Joanna. Yung kambal eh. Mamaya may tatalo. Kami lang ibigay, wala rin mga tagadago pa na. Pero sa local me, local niya, kinatatan din sa medium highway. Nantay sa kapili. Hindi mang ka. Picture mo na. Oh. Oo, bigay po ako ma'am. Nanagin kayo dyan. Sige. Hello pa kayo. Sige po, thank you. Jay. Mga ito lang dyan mo sa'yo, wala rin dyan. Sarap tayo magpa-picture boss, naman. Yun yung nabatay. Thank you boss ha. Thank you. Ayun, nandito pala sa mga dito kami na pa iya. Boss, may ito kami na pa iya. Tapos kita picture tayo. Si Ma'am Joanna. Ay, Joanna. Di ba na-stop naman sama? Hindi dito. Kapag nagbaga iya. Napalad niyo po na ito, wala na pa tayo. Oo. Kaya hindi mo sa akasawang ko. Pero siya ang may ate ko eh. Ang may ate ko wata niya. Kaya ako nga. Meron kasi kayo ate. Marami pa pala dito. Nagbibigay na kami ng pasubo. Libre ito ah. Ma'am, bibigay ko din ah. Libre ito. Ito na tayo. Hindi para sa ano lang sa kapitid. Kaya po. Ano naman yung ano natin sa kapitid. Kapitid niya. Ayaw. Marami pa parang bahay dito. Ano? Ay, saan ang green yun ah? Green yun. Ay, class mo siguro yan. Hindi, joke. Ano yung Kal? Picture tayo din dito. Yan naman mo. Ito, picture po tayo doon. Yan. Thank you. Wala.
si kayo. Mata. Nakalibre naman. Katong nakakal ko yan pa si Joanna. Okay na ba? Ay, sir! Kaya, Kaya tayo iglesia ni Cristo, mga intertan. Sir, ay, ganun mo lang. Ano ko lang din ako? Ano lang? Nakakabit na. Okay na, Marvin. Ma'am, thank you, ah. Ma'am, nga naman sige. May kami pala ba yun? Yeah. Hindi kaya English mo nito. Yan, kita kira itu arah. Thank you pa. May minute ako muna ya. Ito po to. Ada ba na wala kita? Sige po, sige po. Thank you, thank you. Mother, nalungkot kayo. Yung kami, dyan kami diglisyon ko. Kung pwedeng igalan nyo. Diyan Ma'am Joanna, ka ba yun? Joanna. True. May memories to sa dati. Consumer po, katon nakapit siya. Mau. Diyan, dapat pataya ko na ako. Malagpataya. Ay, dapat sa kasawan ito. Oh. Kinta, diglisyon nito. Libre ta. Nawalay tayo, basta-bastaan nyo lang. Oh. Nabibili lang, ito may mandang. Kaya may pero atau yun lang kinakapandala kaya Andy. Pag may time, hindi pupunta dito yung makikinig na, mga 15 minutes na. Daral na. Ay, fine. Sige, sige. Thank you. Thank you po, thank you po. Ito na ito na. Mawala yung brad dyan, delikado. Makuli-kuli man, grabe naman ang pagpapakinig. Kuli, wa. Kuli. Tahu. Ngarubot si kayo. Ma'am, mangitar ka nila ba kung English nito? Priya, ma'am. English nito. Ayun. Ayun. Akin. Ano ka banda niya? Upang kasi pero taga Biskaya ako. Pero punong iglesia. Pero handog kayo. Ano ako? Mga anak niyo itong mga to. Oo. Apat ng anak niyo. Asan yung sa At andito kaya lang ano baka nasa labas yan. baka gusto niyo magbalik loob, ma'am. Kasi Ate na. kahit gusto ko Hindi kaya kayo ang kasal. hindi kasal kami oh. Kasal kayo. Kaya nga natiwalag Hindi. ako. Kunyala, nakakintindi pag hindi. Ano po, wala ko sundot sa kayo. Ako, kagaya ko, kung meron kami sasakyan din. Pag gusto niyo, o kayo yung ministro pupunta rito, okay lang ba ito? Minsan lang, ma'am. Kaya na kayo makapakinig ko. Saka alam niyo,
Uy, pag ano, Alam niyo din yung aral, sister? oo, pag yung mga anak ng kapatid ko sa talaga iglesia. Ayun. Ito yung parents ko iglesia talaga. Ayun. 12 years old ako. Handog kayo, 12 years old and above. Pero yung mga anak nyo nasa 12 and above na. Pero kasi ito, nilipat ko dun sa Vizcaya noon, pumapasok din daw siya. Tapos yung mga, Pero hindi pa siya nabutis mo ha? hindi. Yung mga kapisan niya kasi yung mga kapisan niya kasi iglesia May, sila. ma'am, itong kasama ko, ito sinusubok lang. Isinasama ko ng magmimisyon. Ito naman bagong bautisado ng March ba? February yata, February. February. Ito na. Ayan yung mga kasama ko, tingnan yung mga kasama ko, puro mga bago. Kasi naisip ko naman, aking guys, anak ko ni Bert. Nayayaya ko siya. Ay, gusto niya. Hindi nung nagliligaw pa Naliligaw. lang, pumapasok siya. Pero nung kami na, wala na. Ay, wala na. Pero Pero, nasiwalag talaga. pero hindi ba kayo hahadlangan ni Mr. Lima? Hindi, sa mga anak niyo. Andi, nag-try ko noon na, kaya lang, yung oras kasi noon eh. Sige ma'am. Sobrang aga. Hindi, ganito na lang ma'am, kami na lang mag-aalaga sa inyo. Ang doktrina ma'am dito, ang pagsamba kami ay susundo sa iyo ma'am. Yes ma'am. Para hindi kayo mahirapan. Ma'am ano, ilan yung anak niyo ma'am? Apat sila. Apat sila. Yung pangarap. Andiyan ba yung ano? Ano ba yung cellphone? Apat sila. Ma'am, pwedeng kunin ko yung number niyo. Ay, sister pala. Sige, sister. Ay, ano yun na lang. Ano na lang ma'am kasi ang ginagawa ng ministry Saan ang diba? ano nyo? Saan ang Sa kapila nyo? highway, Santa Barbara. Yung sa may ano? Alam niyo yung malaki? Bayan, dun malapit sa bayan. Maninding. Ay, sa Marid, alam ko yun. Doon sana ako nagsamba noon, kaya lang, nalit ako, kaya yung kasi Sige ma'am, ganito na lang, sister. Ang doktrina kasi medyo malayo nga kayo. Okay lang na kami ang pupunta dito. Hindi, i-schedule siguro once a week, 2 times a week. Kayo kung ano yung ibibigay niyo yung oras para makapakinig sila ulit. Diba, ma'am? Ma'am. kasi yung kabagis na ako yung panganay ko nag-aaral, baka minsan Nag-aaral. late na siya, gabi na siya Kahit na weekend. Sabado ka, once a week lang. Ang doktrina, oo. Every doktrina. Sila, Sige. ano lang, kakausap ko sila. Oo. Pero huwag kayong mag-alala, ma'am, kasi kami ang susunod sa inyo pa. Walang problem. Oo, ma'am. Kasi alam niyo noon, meron kami nakikita sa baling. Sarap yung baling. Nag-aakay kayo. Oo ma'am, di ba? Yan ngayon nasa Biblia, di ba sa Palagana? Di ba ma'am? No, okay lang ba ito kayo ma'am? Pwedeng kunin ko yung number. Ano ba, kabagis ay yung uwi ako sa sa Vizcaya. Okay lang kayo yun. Hintay ko lang yung isip ko na pero, Hindi, pero punta na lang namin kayo rito sa'yo. hindi. Kasi baka itong week na to, by next week, baka pupunta na ako doon. Pupunta na If lang. ano na lang, Sige. yung number na lang. Ay, iyan na ko yung number. Pag ako, Ito. na lang kayo. Okay, sige. Kabagis ito. Yan yung O number. dapat ano pag nandito na ako. Sige, sige. Pero kapasok. Kausapin mo na. Pero talaga ako. Oh, alam mo sister, malapit na. Yan. Pero anong sabi ng mga magulang yung nagawa? Diba, sa ano natin kailangan pag bumalik na yata pinayarin sa Asawa niyo, yes ma'am. Yung sister din ito sister. Nung usap kayo, pagka ayaw pa ng asawa niyo, hindi yun. pwede rin ako sabi. Kasi ngayon, ang kagandahan ngayon, pag ganitong yung ministro, ministro pupunta na lang dito. Yung pagsamba, susunduin namin kayo. Parang gano'n din yun sa amin. Pero mayroon din pupunta doon. Kailangan nung kasi Nueva doon na Vizcaya. ako. So, Niyaya ako tawag sakto na may pamamahayag sila noon. Hindi ako nakakapunta.
Barangay Santa Barbara, di dito na. Kaya, kausapin ko itong mga anak kung gusto nila. Alam nyo ngayon ang pinapahanap yung mga tiwalag. Pinapahanap kasi alam nyo bakit? Yung mga tiwalag na kapatid, may mga anak po yan. Ay ano, yung mga nanay at tatay niya, tiwalag, nagbabalik loob na ngayon. Ilang kayo magkakapatid na 5. nagbatisman na? 1, 2, Ay, talo-talo. Hindi pa. Asawa niyo. Para makahabol sa October. Tingnan nyo. May June, July, September, October. Kailangan natin silang tala before ng April ka na. Para mapasama sila sa October. Para ito sa July. Sir, thank you. Oo, brother, sige ta. Ano ko na lang. Mga ilang araw. 5 months na. Pagbakasyon. Pero mas maganda ito para makikita para akayin. Picture na, picture. Thank you. Thank you. Thank you. Ay, hindi. Ito, aso, nangangagat mo to? Hindi ka bagis. Ha? Hindi. Hindi, ano yan. Mapapalaman mo na ito. Oh, hindi. Ay, Kaya walang problema. talaga yung oras. Oh. Kasi pag nagsusundo kami, sister, kunwari 6 p.m. yung pagsamba. 1 hour before nandito na kami. Para hindi sila mali. Pero yung mga anak ko, Nasa third na. Ay, yun pa na. halos na ako siya. Sige. Sa ating papa. Sige ka bagis. Ano mo ni i-play naman pa. Mali kasi ka, Dexter sa akin. Kaplay. Ay, nakaplay.